Yes mga friends, ang dami naming manok oh. Andito kami sa likod bahay with my nanay, nangunguha ng alugbate. Kami mamanggo namin na, ito na itambok na. Ito yung ano namin yung tanim. Siling ano, demonyo. Kutitot. May mga ako di ano, bunga. Itanong ko sa amon. Kaya kay lawa ito ka ano? Nakatambal sa labuyo. May mga hindi kahang. Alay namin, yung kakahang yun dahil niyo. Gato to si amay nga. May amay guru na mo bansa ano kuno. Ito. Ang liso lang bala. Ah, Kita nung. Ay, manok namin. Manok. Ang manok. suminggo na nga doon ay nakalabasa. Tama na. May kalubay ito, di ba? Oo. Oo, ito. Oo, kalubay na lang. Gamala na din, hindi na mapatay ang kalabasa. Di ba sa akong naligad na patay ito kay basa de? Kaluo ng gapon na yun. No, may iyak ako ka alugbatin. Magbaon siya. Harvest. Ano? Anong bala din yung puno? Di ko man itanong kay uwa ang malanga diho. Nga, kung Ang damo pa na araw. Oh. baka kayo na pula, ano yung kakapulang ba? May ano pula ba mo? Kambo. Damo gani ano. Ay, kay ko na. Ako ka pa. Sabi mo Oo. takbo. Ay, wala ka. Chocolate.